Argentina ang saklawa ang ngay pakat pa ito ki art unconscious na omde Argentina ang saklawa ay ang nguy ba ko ito pati lang ay kuha ko pati lang Apa mo na ko helto sa ipot ka lang. Random, sa kadisen eh. Saklaway ka sa ko. Saklaway ka ko helto. Ay, kanto. Saklaway ka ko helto. Ang sabi maniyay ay may suti Argentina na mga gold siya yan Sembilan What fueron? Primero, oh. Ay, ang nguy ay may nakikit ay mansan simpan niya katuan simpan niya katuan turang hulay turang suwang tor niya ang hlimpe mela Ay, naku, ilaw sa amin.